Hello guys, this is Humanity in Action. Dito ako sa Legazpi Boulevard and ang lakas ng hangin kasi nga may parating na bagyo, bagyong Bising or Surigay. I hope na hindi to tatama sa lupa, especially sa Manila, tsaka dito sa Catanduanes, sa Bicol, tsaka sa Samar Island. I hope na we're safe. Let's pray for God's guidance, God's protection, and God's comfort. May pandemic tapos may bagyo pa, and we don't know kung anong mangyayari kasi may mga possibility na maglandfall, but we commit that to the Lord. And I'm here because gusto ko lang kumain tsaka mag-relax, nag-bike, bumili ng mga essentials ko para sa preparation ng
guys. Ay, daming tao sa supermarket. Punong-puno. Good day, humanity. And ngayon, dito na ako sa bahay kasi galing akong Legazpi. And nag-exercise ako, nag-bike. Tapos bumili ng mga essentials kasi nga may papalapit o parating na bagyo dito sa Bicol, Sama, dito sa Philippines. And I just want to share kung anong mga nabili ko. Ito yung kwan ko, guys. Okay, ha. So tingnan natin kung anong mga nabili natin. Okay, follow ang camera ko. Ito. Bili ako ng chicheria kahit konti, isa lang. Kasi, you know, bagyo. And hindi man siya ganun ka unhealthy, okay na to sa akin. So, hindi man ako mahilig masyado sa chicheria, pero kung mag-crave ako, okay lang. Diba? So, I'm trying to eat healthy, pero gusto ko hindi natin i-deprive yung sarili natin. Basta importante, hindi sobra-sobra. Clover chips. Next. Ito, ano to? Guys, comment down below ano to. Kung may makauna na sabi ko ano to sa comment section, may price. Tingnan ko may price. Load or watch hour basta. Ito, ano to? Yun ha. Comment down below guys, mga ka-humanity. Next. Ano to? Importante ito kasi may bagyo, so kailangan ko itipon yung basura. Next, ito paborito ko, gardenia na biscuit, yung toast. Yan. So praise God, thank you Lord for the provision. Next, ayan, pancit canton, easy to cook. Kasi I need to be prepared na madali lang siya lutuin, hindi mahirap. Masarap din. Hindi masyado healthy yung mga food ko pero okay lang. Pancit canton, tatlong pancit canton, hot and spicy, tapos yung kalamansi. Tapos ito, selecta na fresh milk. Ito, guys, 45 na maliit. So, good for 2 days. Para before ako, kasi hindi ko alam ano mangyayari kasi may bagyo. Importante na meron tayong protein. I like fresh milk. Di ako usually umiinom nito pero kung gusto ko lang. Sugar. Kasi may kape na ako dyan. So yung sugar ko hindi yung white. Pero yung wash ba niyo or yung brown sugar. Kasi mas healthy siya. Hindi siya mas ma-chemical daw. Yung sabi mo, basta ito brown sugar. Tapos yun, mantika. Yan sa taas kasi yung landlord ko, yung member namin sa church, meron silang tindahan. So anyhow, kung may concern ako about sa needs, so pwede na ako magbili dyan or mag-ask. So yun guys. So, be safe everyone. Please pray for us here in Bicol, Philippines kasi nga may parating naman na bagyo. And hello, Thursday sa Catanduanes daw yung malapit. Tapos dito sa Albay, Sorsogon, and very possible tatama siya sa Central Luzon. Pero hoping na mag northeast siya. Hindi siya mag northwest. Am I right? Yeah, north to west. Kasi kung mag-north tapos mapa-west siya, pupunta talaga siya sa Central Luzon. So please do pray for us. This is humanity in action. Praise God for His goodness. Be safe everyone. God bless everyone. As I've said, always, we cannot help everyone, but everyone can help someone. Thank you. God bless.